Hello guys, good morning. So it's Christine welcome po sa ating channel. So welcome to our family budget. So today pag-uusapan natin kung how we survive in one income since yun nga talagang one income lang yung aming kasi yun sa YouTube kasi kino-consider ko siya na parang extra income lang talaga namin. Parang ano mo yun, parang ano lang kasi sa YouTube naman iba-iba naman yung kinikita ko talaga doon. Pero yung bumubuhay talaga sa amin ngayon is really yung aming Shopee. So, nagtatanong kayo kung paano kami nagso-survive. Actually, marami nagtatanong kung paano kami nagso-survive. Na, syempre, kaming dalawa ni Papa ay nandito lang sa bahay. Tapos, nakikita nila na wala kaming mga trabaho. Yun lang yung aming online selling. No chuchay. Kaya, yun yung pag-uusapan natin ngayon kung paano namin nagagawa yun lahat. Wait lang, Chay. So, okay. Actually, naglista ako dito ng 5 na ginagawa namin na yun yung ginagawa namin para mag-survive talaga kami. Kasi kung hindi namin to ginagawa, malamang pinabalik ko na siya sa trabaho. Kasi talaga, mahirap din talaga. Hindi din ganun kadali. So now, sa mga hindi nakakaalam, yung asawa ko siya na pong namamahala ng aming negosyo. Wow! Siya na pong namamahala. Wait lang. And ang ating background, dito tayo sa aming higaan. And ayan. So paano nga ba kami nagso-survive sa isang income ngayon? Kasi bago pa naman dumating yung aming mga extra income, yung piso net, yung nag-stop na si Papa noon na magtrabaho, diba? And ayun. And yeah, talagang kinukonsider ko siya na one income lang kami nung mga nakaraang and nadagdag lang yung mga extra income nung recently lang. So number 1, syempre we calculate. Kinalculate muna namin kung hanggang saan na yung limit namin, 'di ba? Kaya importante na mag-calculate. Yun yung ginawa namin ni Papa. Kailangan namin, kaming dalawa talaga nakakaalam. Kasi dati, ako lang yung nakakaalam sa mga expenses, kung ano yung mga babayaran. Kasi talagang hindi ko alam, ginagawa ko siya lahat. Pero importante pala rin na-realize ko nung kalauna na importante na talagang kayong dalawa yung mag-uusap. Kaya yun yung ginagawa namin ni Papa. Actually, ginagawa naman namin dati yan na nung tatrabaho pa siya. Pero mas lalo na ngayon kasi syempre, kami ng dalawa sa bahay. So, syempre, dapat alam namin talaga dalawa kung ano yung mga expenses o hanggang saan lang yung aming. Kasi mahirap alam mo yun, ito ha. Lalo na sa mga misis na tayo yung naghahawak ng pera. Pag ano lang kasi, parang normal na kasi yun pag ikaw yung naghahawak ng pera, tapos yung asawa mo nagtatrabaho, pag dating sa house, binibigay sa'yo yung pera, expected na nung husband mo na pagangalagaan mo yung pera. Siyempre, pagtatanong sila pag nasa na yung pera, bakit hindi nagkasya, ganyan. Kasi, may tendency talaga na magkaganon yung inyong sitwasyon kasi nga hindi niya alam kung ano yung, ikaw lang yung nakakaalam ng mga expenses. Ikaw lang yung nakakaalam kung ano yung mga pinagkagastusan mo. Unlike kung alam din niya, kung alam mo yung nilatag mo sa kanya lahat na ito yung mga expenses natin, ito yung mga inano natin. So, wala siyang masabi, 'di ba? Kasi alam naman niya kung saan napupunta yung pera. Unless kung talagang meron kang ibang pinagkakagastusan, meron kang ibang mga bisyo na ginagawa, ayun, hindi mo talaga siya pwedeng maipakitaan ng kasi talagang mapapagalitan ka ng asawa mo. Pero yun yung ginagawa namin, we calculate. And number 2, we track our income. So, tinatrack namin yung income namin. Alam namin kung saan napupunta yung aming pera. Like, for example, sa Shopee, talagang tinatrack ko yan kung magkano yung talaga yung kinikita ko ngayong buwan. Kasi sa Shopee din, iba-iba din yung income namin. May times sa sobrang malakas talaga yung kita. Alam mo yung lagpas sa expectation namin. So, tinatrack ko talaga, alam ko kung magkano yung income namin at kung merong, kasi pag medyo malaki yung kita namin sa Shopee, meron akong dinadagdag na, like, saka na ako bumibili ng mga bagay na gustong-gusto namin, mga ganyang maliit na bagay na gusto namin bilhin. Pag alam ko yung kinikita namin sa Shopee,
ayun, pwede na bumili. Kasi alam ko, unlike sa hindi mo alam talaga. Tapos, sa YouTube naman, syempre, natatrack ko din yan kasi fixed, hindi fixed, para nakikita ko naman siya, isang buwan na magkano lang talaga yun. So, di ba, kasi sa YouTube naman, expected na yun namin na sa 22 or 23 yan yung sahod talaga. Talagang tinatrack ko siya na magkano lang kasi iba-iba din yung kinikita ko sa YouTube. Pero yun nga, sa YouTube, hindi ko naman siya pwedeng asahan talaga kasi hindi naman talaga siya ganun kalaki. Maliit lang naman din naman yung kinikita ko sa YouTube pero laking tulong din sa amin. Siya yung nakakabili ng mga extra namin na gusto namin bilhin. Alam mo yung ayun, sobrang masarap pa nakakakuha ka ng YouTube sweldo kasi iba din sa feeling talaga, 'di ba? So ayun. Tapos number 3, we budget. Ito naman, we budget, lagi ko naman 'to ginagawa. Pero sa mga hindi nakakaalam talaga kasi marami nagtataka sa amin, paano kami nagso-survive ng ganito, walang trabaho kasi dapat talaga 'di ba yung normal na ginagawa, may trabaho talaga yung asawa, ganyan ganyan. So in order for us to English, maka-survive lang talaga is really budget. Budget naman talaga eh. Alam mo yung, hindi naman dahil sa nagbabudget ka, nagtitipid mo yung sarili mo. I think, for me, yung pagbabudget is, kailangan mo mag-budget kasi para, merong mga exact na location, may mga exact na pangalan yung kailangan mong budgetan, like sa tubig, kuryente, or kung gusto mong bumili ng laruan ng anak mo, pwedeng pag-ipunan mo, budgetan mo siya, 'di ba? At least alam mo kung saan napupunta. Hindi 'yun pagtitipid na alam mo yung ano. Kailangan mo lang ng direksyon kung saan mo dapat papunta yung pera mo. At 'yun yung pinaka-importante. At 'yun yung usually hindi ginagawa ng mga ibang tao. Na alam mo yung sobrang hirap magtrabaho tapos nakakaano din eh. Hirap na hirap tayo magtrabaho tapos pagdating sa sahod, ang matitira wala na. Actually kulang pa nga kasi pinababayad lang natin sa utang natin kasi hindi lang natin binabudget yung pera natin, 'di ba? So nakakapagod, parang everyday na lang sahod yun yung naging scenario. Kaya ayoko nang ganun. Kaya talagang pinagsumikapan ko na mabudget namin maayos yung pera namin para talagang kahit man may sobra yung pera namin, yun nga, hindi namin ginagastos talaga yung sobra. Meron kami mga sacrifices, kaya in-invest namin sa ibang bagay para at least tumubo naman yung pera, di ba? Kasi pagdating ng panahon na medyo stable na talaga, medyo okay na, ayun, pwede na. So, for now, kailangan talagang mag-budget. Importante yon. Ayun yung ginagawa namin. And then number 4 is, nag-uusap kami, we talk. Talagang pinag-uusapan namin ni Papa lahat. Kasi alam ko si Papa, hindi pa rin maalis sa isip ni Papa yung pagiging, alam mo yung employee mindset. Alam mo yung feeling niya na hindi na siya nagtatrabaho. Feeling niya useless na siya, ganyan. Which is normal kasi naiintindihan ko siya kasi hindi naman talaga siya negosyante. Ako talaga yung negosyante. And naiintindihan ko din na nung pinastop ko si Papa, nung nag-decide kami na mag-stop si Papa, nag-decide kami na ipastop si Papa sa trabaho, meron akong mga expectations. Yun din yung gusto kong i-share sa inyo na importante na bago tayo yung magdesisyon, tapos pag-uusapan nyo muna and expect na meron talagang mga changes and dapat may mga expectations ka na ganito yung mangyayari after nitong desisyon ninyo, ganyan. So, ganyan yung ginawa ko. Meron akong expectation na maraming mga pagtatalo, maraming pag-aaway, which is nangyari sa amin ni Papa. And expected ko na yun eh. Alam ko na mangyayari talaga yun kasi part of the process kasi yun eh. And kahit naman gano'n pa katagal kayong nagsasama ng mag-asawa, diba? Every day, iba-iba yung nadidiscover mo sa asawa mo. Iba-iba talaga as in, kahit gano'n pa kayo katagal. Kaya everyday may mga adjustments, alam mo yun. So, importante talaga na si God yung nasa center ng inyong relationship para talagang hindi masira kasi mag-aaway talaga kayo. So, pinag-uusapan namin ni Papa and then sabi ko sa kanya, lahat ng pera namin siya yung naghahawak, pinapahawak ko talaga siya sa pera kasi ayokong ma-feel niya na parang useless na siya, ganyan. So, sabi ko, hindi ka naman, kasi nga, iniisip niya na, baka daw isipin ng ibang tao, wala siyang trabaho, ganyan. Kung bakit may iniisip na ganyan,
ikaw ngayon nagmamanage yung business natin. Kaya yung business namin, hindi naman akin yan eh. Sa atin yan. Kaya nga yung pangalan niya is GKH kasi pangalan namin yan, tatlo. Kaya amin yan, hindi akin yan, atin. 'Di ba? Ako lang yung nagpalago niyan, pero atin yan. So, sabi ko sa kanya, at saka, yung pinag-uusapan namin, sabi ko nga, lahat ng pera, siya yung pinapahawak. Humihingi lang ako ng pera sa kanya. Binibigyan niya lang ako yung nagbabudget, pero siya yung taghawak ng pera sa Shopee, ganyan. So, ako lang, humingi lang ako ng pera sa kanya. Importante na mag-submit din tayo sa asawa natin. At ayoko mawala sa akin yun na parang dapat submissive tayong mga asawa, diba? Mga nanay dyan. Dapat submissive tayo sa kanila kahit sila hindi sila mag-submit sa atin. Kailangan natin mag-submit sa kanila. And gusto mataas yung respeto ko sa asawa ko. At ayoko talagang mawala yun, yung respect ko sa kanya. Kasi importante yun, diba? So, yun yung sabi ni God. And then number 5 last is we grow our money. So, eto yung pinaka-last na ginagawa talaga namin na kasi yun sa Shopee, yun yung iba-iba yung kinikita namin. Sa YouTube naman, yun yung pang extra income namin na parang makakabili kami at makakapag-ipon kami ng mas mabilis. And also, dahil yung pera nga namin, hindi kami bumibili ng mga kagamitan, ang ginawa talaga namin is, in-invest namin yung pera namin. Kasi ako, naniniwala ako, kung ikaw naghihirap ka, hirap ka sa sahod ng asawa mo, hirap ka sa kung ano-ano mga ginagawa ng hirap ka sa kalagayan nyo ngayon, importante na meron kang extra income. At saka yung extra income na kinikita ninyo, huwag mong gastusin. Gamitin mo yun para pagdagdag sa another extra income naman. 'Di ba? So, yung extra income namin, nung dati, yung extra ng income namin, binabayad namin, siya yung tinutulong namin, binabayad namin sa utang, ganyan, para at least malasin yung utang namin hanggang sa matapos, ganyan. Tapos, yun din yung gamitin nyo na para makapag-save, ganyan. Huwag mong gamitin pag nag-extra income ka, tapos bibili ka ng mga bagong damit, ganyan. Huwag ganyan. Kailangan importante na kung meron kang extra income, ako, like sa amin, pag kumikita na yung extra income namin, binibili namin ulit ng panibagong extra income. Hindi namin siya ginagastos kasi importante na patubuin natin yung pera natin kasi para konting sacrifices lang kasi pagdating ng panahon na medyo okay na talaga, stable na, ayan, that's the time siguro na pwede na tayong bili ng mga mamahaling gamit, kanyan, talaga kung kayang-kaya na talaga, 'di ba? So yun yung kung i-share sa inyo. So, sa mga naka-curious paano kami nagsusurvive, ayan, talagang nakikita ninyo kahit alam mo yung makaya naman namin kumain ng kumain ng sa labas, ganyan, ng every kung gustuhin namin. Pero talagang pinipilit namin sa sarili namin na iniisip namin wala kaming pera kasi yung pera namin gusto naming invest. So, lagi kaming walang pera. Lagi kaming walang pera kasi yung pera namin ini-invest. Ang pera na meron kami is yun lang yung pang-emergencies, ganyan. Pero yun yung nakatatak sa isip ko, wala kaming pera. Kasi yung pera namin gusto kong i-invest. At yung mga investment na ginagawa ko, binibili ko, is yung mga investment na ibang tao yung nagpapatakbo. Kami nagmo-monitor lang. Yun yung gusto kong investment. At marami akong syempre, konti pa naman yung kinikita natin. Dun muna tayo sa mga maliliit. Pero meron akong mga plano na mga medyo malalaking investment. Yung pag-iipunan natin, paunti-unti. One step at a time. Hindi pwedeng dire-diretso kasi mahirap pag diretso kang pataas. Pag mabilis kang umakyat, mabilis ka ring babagsak. Kaya importante na mas masarap yung pinagsusumikapan natin yung ating tagumpay, di ba? And I think, for me, tagumpay na to para sa akin kasi sobrang swerte na natin eh. Sobrang, kung titingnan ko yung mga kababayan natin na sobrang hirap na hirap, masasabi kong
swerte na ako eh. Parang tagumpay na to para sa akin kasi nakita niyo naman sitwasyon namin dati, di ba? So, ayoko nang mag-complain. Ang sa akin is makatulong na ako sa mga parents namin, sa mga kapatid ni Papa, sa aming mga parents. Yun lang naman talaga yung pinangarap ko at makatulong sa ibang tao. So, for now, I'm just focusing na magpa-increase ng aming income para at least, di ba, hindi naman kami ganun mahirapan, 'di ba? So ayun, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Sana ay meron akong na-share sa inyo na maganda dito sa ating pag-usap, sa ating chika. So ayun, so I hope you guys enjoy and marami pa akong gustong i-film kasi maraming nagre-request. And yun. So salamat sa panonood guys and see you in my next video. Paalam.